Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Lunes, September 22. Super Typhoon Nando, patuloy na binabantayan ng RDRRMC sa Central Luzon. Dagdag na 3 billion pesos na pondo kontra malnutrisyon, maliit kumpara sa trilyong nanakaw dahil sa korupsyon ayon kay Senator Aquino. Philippine Economic Briefing, tampok sa Clark para palakasin ang tiwala ng investors. Bagong 62-footer FRP boats, layong palakasin ang kabuhayan ng mga mangingista sa Zambales. At EJ Obiena, naghari sa atletang Ayala World Pole Vault Challenge. Nakatutok ngayon ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC sa pamamagitan ng Office of Civil Defense Region 3 sa Central Luzon, bunsod ng pag-ulan na dala ng Super Typhoon Nando at hanging habagat. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Cheng Quizon, ang spokesperson ng OCD Region 3, kaninang tanghali kasalukuyang nasa blue alert ang RDRRMC at patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga local DRRMs. May ilang lugar na raw sa Quezon at Licab sa Nueva Ecija ang nakakaranas na ng pagbaha. Nagpatupad na rin ng preemptive evacuation na sa mga piling lugar sa rehiyon na nagsimula nitong nakaraang linggo ng manalasang bagyong Mirasol. Sinisiguro rin ng ahensya na sapatang supply ng food packs at pangangailangan medikal ng mga evacuees sa nasabing mga probinsya. Kasalukuyan ding vinavalidate ang ahensya ang mga natanggap na ulat tungkol sa casualties. Payong opisyal na manatiling ligtas at lumikas kung kinakailangan. Mahalaga rin niyang sumunod sa abiso ng mga lokal na pamahalaan hinggil sa sama ng panahon. Meron tayong naganap na preemptive evacuation, no? And sa dalawang probinsya natin, namely yung Aurora Province and Nueva Ecija. So for the preemptive evacuation, meron tayong 227 families. Breakdown into 677 individuals or persons, no? And ngayon po, meron pa rin po tayong 4 na nakabukas na evacuation center sa probinsya po ng Aurora. So sa kabuuan po, sa Aurora and Nueva Ecija, meron tayong 64 barangays na affected po itong ating sama ng panahon, of which 6,260 families po ang laman and breakdown into 24,294 individuals. Meron po tayong monitored and reported na casualty, no, dito sa region, pero still, sir, we are waiting for the validation of our management of the dead and missing cluster po, which is led by the DILG. Iniulat ng Pampanga River Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC na mahigpit ang kanilang pagbabantay sa level ng tubig sa kanilang monitoring stations. Batay sa ulat kaninang tanghali ni Nestor Nimes, ang OIC ng PRFFWC, may mga istasyon na ang nasa alert at alarm level pero ang iba naman ay mababa ang antas ng tubig. Normal pa rin ang level ng mga dam sa rehiyon habang nagpapakawala raw ng tubig ang Bustos Dam sa Bulacan. Ang tumataas po lamang sa ngayon ay ang Arayat na mayroong antas na 5.67. At yung ibang mga level ay tulad sa palagi natin na binabantayan, ang Candaba ay galing sa informasyon ng ating MDRRMO ng Candaba ay nasa 3.9. And then ang mga iba nating mga istasyon ay mababa po lamang ang antas. Ngunit ang sa Saragosa ay nasa above alarm water level na po itong sa Saragosa natin. At ito po ay inaasahan natin na madadagdagan pa ito mamayang hapon o hanggang bukas. Ito po ay may antas po siya na 4.16 which is above alarm na 4 meters. And then ang ating ibang mga istasyon ay lalong-lalo na dito sa may Sasmuan at saka sa Sulipan ay may mababa lamang ang antas. Ngunit tumataas po ito dahil sa high tide. So ito fluctuating siya kapag wala ng high tide ay bumababa din.
Pero so far, pagkatutunghayan po natin o alamin ang level ng tubig sa Sasmuan, halimbawa, ay nasa 2.34. At saka sa Sulipan ay nasa 2.44. At ito ay may maaaring na tataas pa ito. Ngunit yun nga sinasabi natin, fluctuating po siya kapag nagkaroon lang po ng high tide. Mga susunod na oras, lalong-lalo na mamayang hapon at hanggang bukas, ay maaaring kung magkakaroon po tayo ng mga pag-ulan dito sa ating upstream, ay maaari madadagdagan ang level ng tubig dito sa ating kailugan. So far, wala po tayo. Ang nagre-release lang po ng tubig ay ang Bustos Dam na nandito malapit na sa baba, sa downstream. No? Na ito po ay, ang release nito ay papunta na dito sa area ng Sulipan at saka Kalumpit. So mayroon siyang nire-release na around 156 cms or cubic meter per second. Nag-anunsyo na ng bagong power rates sa mga electric cooperatives sa Pampanga ngayong buwan ng Setyembre, kung saan kapansin-pansin ang pagkakaibang galaw sa singil sa kuryente. Naritong report. Naglabas na ng kanilang power rate advisory sa mga electric cooperatives sa Pampanga ngayong buwan ng Setyembre. Mapapansin ang kaunting adjustment sa singil sa kuryente sa mga residential consumer. Sa San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO, tumaas ang singil sa 10 pesos and 97 centavos per kilowatt hour mula 10 pesos and 75 centavos per kilowatt hour noong Agosto. Para ito sa mga typical household na may 240 kilowatt hour monthly consumption. Samantala, bumaba naman ang rate ng Pampanga 1 Electric Cooperative Incorporated o PELCO 1 sa 8 pesos and 25 centavos per kilowatt hour kumpara sa 9 pesos and 5 centavos per kilowatt hour noong nakaraang buwan para sa mga consumer na may average na konsumo na 200 kilowatt hour kada buwan. Bawas singil din ang ipinatupad ng PELCO 2 ngayong Setyembre. Nasa 10 pesos and 9 centavos per kilowatt hour ang rate nila mula sa dating 10 pesos and 40 centavos per kilowatt hour noong Agosto. Ang naturang adjustment ay para sa mga kabahayang may 100 kWh na buwan ng konsumo. Halos hindi naman nagbago ang rate ng PELCO 3 na nasa 10 pesos and 87 centavos per kilowatt hour ngayong Setyembre, kumpara sa 10 pesos and 88 centavos per kilowatt hour noong nakaraang buwan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. 3 bilyong piso lang daw ang kailangan para mapalawig ng DepEd ang kanilang feeding program kontra malnutrisyon. Ito ang inihiling ngayon ni Senator Bam Aquino na nagsasabing maliit na naturang halaga kung ikukumpara sa trilyon-trilyong pisong nawawala sa kaban ng bayan dahil sa korupsyon. Ang buong detalye sa report ni Bryce Oracion. Hinimok ni Senator Bam Aquino ang pamahalaan na dagdagan ng pondo para labanan ng malnutrisyon sa bansa. Aniya, kulang pa rin ng kasalukuyang suporta ng gobyerno para sa milyong-milyong batang hindi nakakakain ng sapat. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Huwebes, September 18, iginiit ng mambabatas na 3 bilyong piso lamang ang kailangan para mapalawig ang feeding program ng Department of Education o DepEd mula 120 patungong 150 days. Makikinabang daw dito ang tinatayang 3 milyong batang Pilipino na severely wasted o undernourished. Napag-usapan namin sa hearing the other day, Senator Pangilinan and Senator Sherwin were with me dun sa nutrition program. And in that hearing, it only costs 3 billion pesos to increase our feeding program for 3 million severely wasted children. Binigyang diin niya rin na maliit na halaga lang ang 3 bilyon, lalo na kung ihahambing sa trilyong pisong nawawala sa kaban ng bayan dahil sa katiwalian. I mean, put that into context, para sa 3 million na severely wasted and wasted children, para ma-increase yung kanilang feeding program from 120 to 150 days, sa totoo lang kulang pa nga po yun. It will only cost an additional 3 billion. And we're talking about
trillions, possibly trillion na nanakaw sa atin. Giit din niya, malaking banta ang malnutrisyon sa kinabukasan ng mga bata at ng buong bansa. Kaya nararapat itong gawing pangunahing prioridad ng pamahalaan. And what we're saying, ito dapat yung priority. There's an opportunity with what's happening in our country right now to really fund good programs properly. Batay sa datos ng 2nd Congressional Commission on Education o EDCOM-2, isa sa bawat 4 na batang Pilipino na may edad 5 pababa ang nakakaranas ng stunting o pagkabansot. Mula 2000 hanggang 2020, nasa 26.7% ng mga bata ang naaapektuhan nito na may pangmatagalang epekto sa kanilang pag-aaral, kalusugan at kinabukasan. Paliwanag ng mga eksperto, ang stunting ay dulot ng chronic malnutrition na hindi lang nakakaapekto sa pisikal na paglaki, kundi pati na rin sa pag-unlad ng pag-iisip at pagiging produktibo. 7 taon na ang nakalipas mula nang maisabatas ang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act na inakda rin ni Aquino. Ngunit anya, limitado pa rin ang implementasyon nito dahil sa kakulangan ng pondo. Ngayong 2025, may budget na 11.77 billion pesos para sa School-Based Feeding Program o SBFP ang DepEd. May panukalang itaas ito sa 14 billion pesos sa 2026 para masaklaw ang mahigit 15 milyong mag-aaral mula kindergarten hanggang grade 6. Bryce Oracion, CLTV 36 News. Naging mapayapa umano ang iba't ibang rally sa Central Luzon kasabay ng 53rd anniversary ng martial law. Ito ay ayon sa Police Regional Office 3 o PRO3. Sa flag ceremony ngayong Lunes, September 22, binati ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. ang hepe ng PRO3 ang kanyang mga kasamahan dahil matagumpay area nilang nabantayan ang rehiyon laban sa anumang kaguluhan. Gayunpaman, 13 tauhan ng Central Luzon Police ang nagtamo ng mga sugat matapos ang mga kaguluhan sa Mendiola sa Maynila nitong Linggo, September 21. Sa opisyal na pahayag pa ng PRO3, sinabi nitong kanilang ginagalang ang mapayapang pagpapahayag ng saloobin at mga panawagan dahil ito nila ang sangkap ng tunay na demokrasya. Nagpaalala rin ang kapulisan sa publiko na piliin ang mapayapa at legal na pamamaraan ng protesta upang makamit umano ang totoong progreso. Dinaluhan ng iba't ibang economic team ng bansa ang idinaos na Philippine Economic Briefing sa pangunguna ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa Hilton Clark Zan Valley Resort, Clark, Pampanga nitong Lunes, September 22. Katuwang ay upang ahensya tulad ng Department of Finance, Department of Economy, Planning and Development o DepDev at Department of Budget and Management layo ng programa na magbigay ng comprehensive update sa mga panibagong developments sa Philippine economy at ipresenta ang priority policies ng pamahalaan. Sa pamamagitan nito, magkakaroon umano ng mas malinaw na pag-unawa ang investor sa direksyon at mga estratehiya ng bansa na mahalaga para sa paggawa ng mga desisyon sa business and investment. Samantala, nagsisilbi namang plataporma ang programa para sa dialogo sa pagitan ng gobyerno at private sector na nagbibigay daan sa pagtalakay ng mga isyu at solusyon para sa mas mabilis sa paglago ng ekonomiya sa Central Luzon at sa buong bansa. Matapos ipataw ni US President Donald Trump ang 19% na taripa sa mga produktong papasok sa Amerika mula sa Pilipinas, wala namang investor sa Clark Freeport Zone and Special Economic Zone na nag-pull out. Ito ang inihayag ni Attorney Agnes V.S.T. de Vanadera, President at CEO ng Clark Development Corporation sa ginanap na Philippine Economic Briefing ngayong Lunes, September 22. Ayon kay de Vanadera, bagamat umaasa ang Clark locator sa mas mababang buwis na kailangang bayaran para mag-angkat ng produkto mula sa Pilipinas, napaghandaan naman aniya nila ito. Transferring or going to another country was not an option as nobody can predict the next decision of President Trump, paliwanag pa ni de Vanadera. Samantala, may iba't ibang konsiderasyon naman ang mga investor na ngayon pa lamang mamumuhunan sa Clark o maging sa ibang bahagi ng bansa. They were looking at more things like the ease of doing business, the cost of doing business because they were also not certain whether that 19% of President Trump will not change next month, dagdag pa ng opisyal. Ani de Vanadera, nasa wait-and-see mode ang mga negosyante ngayon sa Clark hanggang matapos ang ikatlong bahagi ng 2025. Tiniyak din ang pinuno ng state-run firm na nagpapatuloy ang expansion project ng mga madalaking locator sa Clark dahil na rin sa strategic location ito. As of June 2025, 1,213 ang bilang ng mga locator sa nasabing Freeport Zone.
But they were ready to live with it because transferring, going to another country was not an option, as they could not, nobody could predict the next decision of President Trump, diba? So, with respect to those new investors, totally new, who have not been to Clark or have not been to the Philippines, they were looking at more things like the ease in doing business, the cost in doing business, because they were also not certain whether that 19% of President Trump will not change next month. So that's our experience. However, the general sentiment insofar as the new investors were concerned was really wait and see. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Modern, innovative, environment-friendly technology. Lahat yan, achieve with BYD. A global brand that's all about smart, sustainable, and next-generation driving. Tampok ang mga makabagong inobasyon, pati na ang kanilang electric and hybrid vehicles sa BYD Pampanga Tech Tour na inulunsad ngayong Biyernes, September 19 sa SM City, Clark, Pampanga. Highlight ng 3-day event ang unveiling sa pinakabagong 7-seater plug-in hybrid SUV na BYD Tang DMI. Ito yung first natin na plug-in hybrid na 7-seater. So for family for family use. We have the Moonstone Gray, we have the black, and we have the white color for this model. Ipinagmamalaki ng BYD ang kanilang exclusive dual-mode intelligence o DMI technology, isang plug-in hybrid system na idinisenyo kung saan ang isang sasakyan ay gumagamit ng electric motor sa paggalaw, habang nagsisilbing suporta lamang ang fuel engine. Is a technology exclusive for BYD, wherein you will get to experience full electric use of the car up to over 100 kilometers with one full charge, and an extended range using the engine up to 1,160 kilometers, both using the electric and the engine. Ito raw ang rason kung bakit matipid sa gasolina ang BYD vehicles na gumagamit ng ganitong uri ng teknolohiya. Kinumpirma rin ito ng BYD user na si Henry Kua. Anya, galing pa umano sila sa Tarlac City. Pero malaki pa rin daw ang kanilang natitipid sa gas mula nang gumamit sila ng BYD. Bukod dito, nagustuhan din nila ang smart features ng kanilang sasakyan. Pero yung electric kasi, 100 kilometers Kaya nakakabalik na kami from Tarlac to Clark. Makakauwi pa kami para makapag-charge doon. Isa yan. Pangalawa, yung convenience. Kasi si BYD, kumbaga, intelligence siya AI technology. Napaka-smooth siya i-drive. Ngunit para sa mga conventional car owners, hindi mawawala ang agam-agam. Madalas nilang tanong, ano ang mangyayari kung malobat o maubos ang baterya ng hybrid cars? Ayon kay Bob Palangka, Managing Director ng BYD Philippines, walang dapat ipag-alala ang car enthusiast, lalo na ang mga BYD users, kung maubos na ang baterya ng kanilang hybrid vehicle, dahil ang makina mismo ng sasakyan ang tumatayong generator na nagre-recharge ng baterya. The engine acts as the generator.
it charges the battery once it goes to a minimum and eventually switch back to electric driving mode once the battery reaches a certain battery health already. So you get to enjoy both of the best worlds, no? Pure electric plus the engine. Malaki rin daw ang mabuting epekto nito sa kapaligiran dahil nakatutulong ang technology ng BYD na bawasan ng carbon emission na inilalabas ng all-fuel powered cars. Kaya naman patuloy umanong isinusulong ng BYD ang paggamit ng mga electric vehicles. Sang-ayon naman dito si Mabalacat City Mayor Jeld Aquino na present din sa naturang event. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng inobasyon, lalo na sa usapin ng climate change, na talaga namang malaki na ang epekto hindi lang sa bansa, pero maging sa buong mundo. It's a pursuit for a more cleaner and greener, no? Future po yan that would of course address the issue on climate change and for environmental protection as well. Kaugnay nito, mahalaga rin daw para sa BYD ang customer satisfaction. Kaya't bukas sila sa feedback at suhestyon ng kanilang mga kliyente. We want to build your dreams in the Philippines. We listen to the customers' voices, and that's what we are providing to our customers. Alam mo tayong mga Pilipino, we love to travel. On weekends, we go to the malls. Lahat tayo nagsisiksikan sa isang sasakyan, di ba? This is a perfect vehicle, perfect family vehicle on weekends, and at the same time, it's a perfect executive vehicle if you're gonna go to work or your daily commute, no? Samantala, tampok din sa event ang isang grand raffle, kung saan isang BYD vehicle owner ang nanalo ng brand new BYD Seal 5. Magpapatuloy ang 3-day event na hatid ng BYD Pampanga hanggang Linggo, September 21, kung saan maaaring mag-avail ang mga bisita ng exclusive promos at big discounts. Bukod dito, pwede ring i-test drive ng mga dadalo ang mga BYD vehicles, kabilang na ang pinakabagong BYD Tang DMI. Experience BYD. Experience our technology. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. 5 grupo ng mga mangingisda sa lalawigan ng Zambales na nakatanggap ng 62-footer fiberglass reinforced plastic commercial boats mula sa BIFAR Region 3. Umaasa ang ahensya na makakapaghanap buhay na ng ligtas ang mga benepisyaryo sa commercial waters ng West Philippine Sea para sa mas dekalidad na huli at mas mataas na kita. Naritong report. Mahigit isang dekada ng pinuno ng kanilang samahan sa Subic, Zambales ang mangingisdang si Tirso Atiga. Ngunit sa paglipas ng panahon, mababatid na tumitindi raw ang kompetisyon sa kanilang industriya, partikular sa panghuhuli ng isda sa municipal waters. Kung ako'y sumapi po sa aming kooperatiba, maalwan po. Kumbaga sa kwan, mas madali pong manghuli ng isda. Hindi kagaya po ngayon, medyo marami na po yung dumayo ng mga isda dito sa Subic, pero nahirapan na kami. Si Rodelia Balan naman, pangingisda rin ng kinamulatang kabuhayan at kalaunan ay naging leader din ng samahan ng kababaihang fisherfolk sa Olongapo City noong 2016. Bilang mga may bahay ng mga mangingisdang pumapalaot, layon ng kanilang grupo na iproseso at ipakilala sa merkado ang mga produktong huli ng kanilang mga asawa. Sa kabila ng paglaot ng aming mga asawa, kami naman po sa sektor ng kababaihan na gumagawa ng produkto na galing sa huli nila. Kaya naman mapalad ang grupo ni Balan at Atiga na mapabilang sa 5 fisher folk group na binigyan ng award ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon o BFAR 3 ng 62-footer fiberglass reinforced plastic commercial fishing vessel sa unang distrito ng Zambales. Pagtitiyak ng Provincial Fisheries Officer o PFO ng ahensya sa lalawigan na si Neil Encinares, mas matibay at mas kayang maglayag sa malalawak na katubigan ang mga bagong bangka. Layunin daw ng ahensya na mawala ang kompetisyon sa municipal waters para sa mas dekalidad na huli.
Para mas malayo ang marating ng ating mangingisda at mas marami ang huli, mas malalaki para mas marami silang kikitain. Base sa pagsasanay na ibinigay ng BFAR 3 sa mga benepisyaryo, di hamak na mas matibay at mas balanse sa alo ng mga 62-footer na bangka. May kasama itong 6 na pakura o mas maliliit na bangkang may sukat na 16 feet. Tapos pagdating po sa laot, binababa po yung mga yan at tapos nangangawil din po sila. Nakatali sa payaw yung aming mother, tapos sila naman po umiikot-ikot po. Nasa 9 na milyong piso ang halaga ng bawat isang unit ng bangka. Kasama na rito ang 9 horsepower engine na nakakarga sa bawat pakura, dekalibreng navigation system, fishing gears, at iba pang underwater fittings. Meron po kaming boat captain at saka boat machinist. Ayan po. Tapos itinuro po sa kanila kung paano siya kasi bale upgraded po kasi siya, hindi kagaya ng mga ginagamit namin sa pangingisda. Present naman sa turnover ceremony si Deputy Speaker at Zambales 1st District Representative J. Kong Hoon. Aniya, bukod sa karagdagang commercial fishing vessel para sa kanyang distrito, indikasyon din ito na binibigyang pansin ng pamahalaan ang sektor ng pangisdaan. More than the 5 na mga bangka na ibinigay, no? Ito yung simbolo na talagang ang ating pamahalaan talagang pinangangalhagahan, no? Yung kapakanan at saka yung kabuhayan ng ating mga isda. Dahil alam naman natin yung nangyayari ngayon, no? Yung sigalot sa West Philippine Sea. At talagang nagpapatunay lamang ito na prioridad ng ating gobyerno, yung sektor ng ating mga pangingisdaan. Sa buong Central Luzon, 10 62-footer commercial fishing boats na ang pinamahagi ng BFAR 3 sa mga grupo ng mga mangingisda sa rehiyon. Target ng programa na maalis ang kompetisyon sa municipal waters ng West Philippine Sea sa Zambales at Pacific Coast ng Aurora upang maiangat ang kalidad ng buhay ng mga mangingisda sa naturang mga lalawigan. Lizen Morten, CLTV 36 News. Bida ang iba't ibang uri ng binhi ng palay sa isinagawang Hybrid Rice Harvest Derby sa Central Luzon State University nitong September 19. Layunin ng aktibidad na ipakita ang pinakamainam na binhi para sa mas mataas na ani ng mga lokal na magsasaka. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Tampok ang iba't ibang uri ng hybrid rice sa isinagawang Hybrid Rice Harvest Derby sa Central Luzon State University o CLSU nitong Biyernes, September 19. Ito ay programang inorganisa ng pamantasan at ng Department of Agriculture Regional Field Office 3, katuwang ang Provincial Agriculturist Office ng Nueva Ecija. Nasa halos 150 lokal na magsasaka mula sa 2nd District ng probinsya ang lumahok sa aktibidad. Ibinida sa programa ang iba't ibang hybrid rice varieties na maaaring maging gabay ng mga magsasaka sa pagpili ng kanilang itatanim sa susunod na cropping season. Isang magsasaka mula sa Lupao ang nagsabing malaking tulong ang derby para makita kung aling uri ng palay ang mas mainam at mas kikita. Nakibahagi rito ang iba't ibang kilalang seed companies, kabilang ang Seedworks, SL Agritech, Bayer Crop Science, Syngenta, Bioseed, Leeds Agri, at maging ang Philippine Rice Research Institute of PhilRice. Dumalo sa programa ang mga opisyal ng CLSU at DA, kasama ang ilang provincial at regional agriculturist na nagpahayag ng suporta sa pagpapalakas ng rice production sa Central Luzon. Sa kabuuan, nagbigay daan ang nasabing derby upang madagdagan ang kaalaman ng mga lokal na magsasaka sa tamang pagpili ng binhi na maaaring magbigay ng mas mataas na ani at kita sa kanilang kabuhayan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Matapos ang 3 taong serya ng outbreak, opisyal nang idineklara ng Department of Agriculture na bird flu-free na ang Bataan. Bunsod nito, inaasahang magbabalik ang tiwala ng industriya sa manukan sa lugar at mapapatatag palalo ang supply ng pagkain sa bansa. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. Isinapubliko ng Department of Agriculture o DA na wala ng bakas ng highly pathogenic avian influenza o bird flu sa lalawigan ng Bataan. Sa ilalim ng Memorandum No. 31 na pirmado ni DA Secretary Francisco Chu Laurel, tinanggal na ang bird flu status ng probinsya makaraang wala ng matrace sa bagong infections ng naturang sakit. Ayon sa kalihim, ang deklarasyon ay malaking tulong para muling makuha ang kumpiyansa sa sektor ng manukan sa Bataan.
Suporta rin ito sa pangmatagalang hangaran ng gobyerno na tiyakin ang supply ng pagkain sa pamamagitan ng science-based animal health policies. 2022 nang unang may ulat ang HPAI subtype H5N1 cases sa Bataan. Pansamantala itong naresolba pero lumutang ang panibagong mga outbreak noong 2023 sa bayan ng Pilar at Balanga. Nitong nakarang taon, na-detect din ang bird flu sa bayan ng Hermosa. Ipinatupad doon ang mahigpit na disease control protocols gaya ng depopulation, quarantine at disinfection sa mga apektadong lugar. Nagsagawa rin ng blood sampling at virus testing ang DA, Bureau of Animal Industry at pamahalaang panlalawigan. Nilinaw naman ng ahensya na maaaring bawian ang deklarasyon kung may matukoy na bagong HPAI cases sa probinsya. Samantala, patuloy na lumalago ang poultry industry sa Bataan. Sa katunayan nitong 2024, nakapag-produce ito ng 46,477 metric tons sa mga produkto na mas mataas ang 22% sa 2023 harvest, bunga ng output ng karning manok at itlog. Sa kasalukuyan, nasa 1.6% ang kontribusyon ng Bataan sa National Poultry Production by Volume batay sa datos ng Philippine Statistics Authority. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagbabala ang lokal na pamahalaan ng Angeles City laban sa patuloy na pagtatapon ng basura at umunoy pagnanakaw ng mga materyales na ginagamit sa slope protection ng Abacan River. Ayon sa LGU, ang mga gawain ito ay mas nakakapinsala sa kalikasan at nakaglalagay ng panganib sa kaligtasan ng komunidad. Giit ng city government, nagsusubika pa mga kawani at frontliners sa paglilinis at pagsasaayos sa naturang ilog sa kabila ng limitadong resources. Nananawagan din sila sa mga residente na pairalin na disiplina at malasakit upang hindi masayang ang mga hakbang para maprotektahan ang Abacan at mismong mga Anghelenyo. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Masama man ang panahon, hindi ito inalintana ng libo-libong tao mula sa iba't ibang probinsya ng Central Luzon upang ipakita ang kanilang malalim na pananampalataya at pagtanggap kay Hesukristo. Napuno ng saya, kulay at awitin ang aktibidad ng Home Free Global Crusaders Rebirth in Christ Tour na ginanap nitong Linggo, September 21 sa Brenzy Giao Convention Center, City of San Fernando. Sa pangunguna ng Pentecostal Missionary Church of Christ Fourth Watch o PMCC4W, layon umano ng programa na maibalik ang pananampalataya ng mga tao at palakasin ang kanilang relasyon kay Kristo. It's about rebirth in Christ. You know, we need to be born again. The newness of life, balik sa Panginoon. You know, sometimes parang naano natin yung ating pananampalataya nalilip behind because of many trials and hardship in our lives. But you know, through this Home Free Global Crusade, bumabalik yung ating muling pa damdamin sa Kanya. Bukod sa pagtatanghal ni na Pastor Sammy Bagkat, HFGC Praise and Worship Team at Christ Up Movers, inilahad ni Global Evangelist Apostle Jonathan Ferriol ang Nicodemus and You, isang life-changing message na nagsilbi umanong daan patungo sa salvation at bagong buhay kasama si Kristo. Kaugnay nito, mahigit 1,000 mananampalataya ang nagpabautismo bilang tanda ng muling kapanganakan ng kanilang pananampalataya at pagtanggap kay Kristo. Isa na rito si Maricel Torres ng Barangay Maimpi CSFP. Ayon sa kanya, matagal na niyang dinaramdam ang kanyang sakit sa bato. Ngunit tuwing nakikinig umano siya sa mga evangelization sessions ng Home Free Global Crusaders, ay gumagaan ang kanyang pakiramdam. Pag napapanood ko yun, gumagaan ng konti yung pakiramdam ko. May sakit ako sa bato, kasi kanina hindi mo sumumpong. Kahit na tawag dito, nahihingi na ako. Dati pag sumumpong yun, talagang todo sakit. Kanina hindi man. Gumagaan yung pakiramdam ko pag naririnig ko lang po yung mga salita ng Diyos. Ayon kay Bishop Reynaldo Sulayaw ng PMCC4W, naitatag ang Home Free Global Crusaders noong panahon ng pandemya upang magbigay ng pag-asa at mahikayat ang maraming tao na muling sumampalataya sa Diyos gitna ng hamon ng COVID-19. Kaya naman patuloy umano ang kanilang pag-iikot hindi lang sa bansa,
kundi maging sa buong mundo upang ilapit ang mensahe ng pag-asa at pagmamahal ni Kristo sa bawat tao. Through our living apostle, Jonathan Esperiol, ay ipinurso niya. No? Mula noon, nagsimula sa maliit na grupo lang sa Amerika. Then after that, dire-diretso na yon. At napakarami ng mga miracles, gumaling, himala, mga total transformation, new life in Christ, from drug addict, from drunkards, no, nabago yung buhay nila. Samantala, ayon kay Sulayaw, ang crusade ay bukas para sa lahat upang mas sigit na maunawaan ang kahalagahan ng pananampalataya at pagbabalik loob kay Kristo. Muli po manumbalik tayo sa Kanya. Lumapit po tayo sa Kanya, sapagkat walang ibang pwedeng makatulong sa atin, kundi ang Diyos lang, ang ating Panginoong Jesus. Only Christ suffered, crucified on the cross, and rose again for our salvation, for the new life that God has given to each and every one of us. Maaari itong mapanood tuwing linggo sa Facebook at iba pang social media platforms ng Pentecostal Missionary Church of Christ Fourth Watch. Sa darating na linggo, September 28, gaganapin naman ang Home Free Global Crusade Rebirth in Christ Tour sa Singapore. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kabilang ang Tarlac City sa mga kinilala bilang 2025 Top 5 Most Business-Friendly Local Government Units, City Level 2 ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI. Iginawad ang prestihiyosong parangal bilang pagkilala sa mga lungsod na nangunguna sa pagsusulong ng economic development at pagbibigay suporta sa mga negosyo. Kahanay ng Tarlac City sa Top 5 ang Binyan City, Calamba City, Iligan City at Legazpi City. Samantala, ilan pang lungsod mula sa Central Luzon ang napasama bilang finalist, kabilang na ang Balanga City, Bataan, City of San Fernando, Pampanga at City of San Jose del Monte, Bulacan. Pinatunayan muli ni E.J. Obiena ang kanyang husay matapos maghari sa Atletang Ayala World Pole Vault Challenge sa Makati City nitong linggo, September 21. Sa harap ng libu-libong kababayan, nilampasan ng world number 7 ng 5.80 meters sa kanyang second attempt, dahilan para masungkit niya ang kampyonato. Panoorin po natin ito. Umangat sa rurok ng tagumpay si Pinoy pole vaulter E.J. Obiena matapos dominahin ng unang atletang Ayala World Pole Vault Challenge na ginanap sa Ayala Triangle Garden sa Makati City nitong linggo, September 21. Bilang world number 7, hindi binugo ni Obiena ang home crowd nang malinis niyang lampasan ng 5.80 meters sa kanyang second attempt. Nakipagbakbakan hanggang dulo si Thibaut Collet ng France, ngunit dahil sa third try niya lamang na ipasok ang 5.80 meters, naungusan siya ni Obiena at nakuha ang second place. Samantala, kinumpleto ni Piotr Lisek ng Poland ang top 3 matapos makuha ang 5.60 meters. Habang sina Matt Ludwig ng USA at Ursus Sassman ng Turkey ay nagtapos sa 5.45 meters. Hindi rin nagpahuli ang crowd favorites na sina Austin Miller ng USA at Oleg Zernickel ng Germany na nagtala ng tig 5.30 meters. Samantalang sina Men of Blue ng Netherlands at Filipino Hackett de los Santos ay hindi nakapagtala ng marka. Bukod sa medalya at ranking points, nagsilbing milestone para sa Philippine Athletics ang torneo dahil ito ang unang globally sanctioned pole vault event na dinaluhan ng mga world-ranked athletes sa Pilipinas. Para kay Obiena, ang kompetisyon ay katuparan ng kanyang matagal ng pangarap na makita ang Pilipinas bilang entablado ng mga pinakamalalaking pangalan sa larangan ng pole vault. Kaya Lumakapinlak, CLTV 36 Sports News. Good news para sa Pinoy fans, pasok na sa finals ng AGT Season 20 ang Phil-Am singer na si Jessica Sanchez. Sa kanyang powerful performance ng kantang Golden Hour, muli nang nakuhang puso at papuri ng mga hurado at ng buong audience. Alamin ang buong detalye sa Entertainment News ni Danny Cagino. The first act going into the final is
Opisyal ng kabilang sa listahan ng finalist ng America's Got Talent o AGT Season 20 ang Filipino-American singer na si Jessica Sanchez matapos mag-trending at makahakot ng maraming boto. Inanunsyo ng AGT nitong Huwebes, September 18, Philippine Time, ang mga makakasama ni Sanchez sa finale. Kasama dito sina Chris Turner, Light War, Circa Marea, Jordan Blue at ang Leo High School Choir. Gaganapin ang kanilang final performance sa September 23 sa US bago itanghal ang grand winner sa September 24. Sa rendition ng katang Golden Hour para sa kanyang semifinal performance, muling ipinamalas ni Sanchez ang husay at kontrol sa boses na nagpahanga ng husto sa mga hurado at buong audience. Ayon kay Sofia Vergara na dati rin nagbigay kay Sanchez ng Golden Buzzer. Jessica, you get better and better. It's perfection. Your voice, your little belly, your story. I mean, there's nothing I would change about you. Pinuri rin ni Simon Cowell ang kanyang pagtatanghal na tinawag niyang isang moment performance. You've never given up over all of these years, and you could have done, but you haven't. You kept going. Timing's everything, by the way. And importantly, you are very, very likable. Yeah. You know, everyone I talk to is talking about you, how much they like you. Sa kasalukuyan, nasa ika-9 na buwan na ng kanyang pagbubuntis si Sanchez at naging bukas siya online tungkol sa pagharap na hamon ng pagiging ina habang nakikipagsapalaran sa kompetisyon. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Sanchez na hindi niya inakalang gugugulin niya ang huling linggo ng kanyang pagbubuntis sa gitna ng isang malaking kompetisyon. Pero sa kabila nito, nananatiling matatag ang kanyang performance at naipagpatuloy niya ang laban hanggang sa finals. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danny Cagino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-3819332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kabalen, 94 days na lamang po at Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po at mag-iingat po tayong lahat.